sakuna, panganib at aksidente. Mga bagay na maaaring dumating ng hindi inaasahan, kaya mahalagang may kaalaman at abilidad sa oras ng kalamidad. Kung may mga bata sa inyong tahanan, maaaring apo, pamangkin, o kaya ay inyong anak, mahalaga na matuto tayo ng first aid dahil makatutulong ito sakaling dumating ang sakuna sa ating mga tahanan. Stay tuned po dahil iba't ibang first aid for certain child and infant emergencies ang ituturo namin sa inyo. Ako si Benedict Galasan, Rescue Manager ng kauna-unahang News and Rescue Institution sa buong mundo, ang UNTV News and Rescue. Mula sa aking years of experience in rescue operations, natutunan ko ang mga dapat gawin kung sakaling may sakuna at ihanda ang mga tools na kakailanganin kapag may aksidente. Handa kaming ituro sa inyo ang lahat ng kaalaman at abilidad para sa oras ng kalamidad. Ikaw ay lifesaver! Kapag nagkakaroon ng matinding allergic reaction ng isang tao, ano ang nangyayari sa kanyang blood pressure? A. Ito ba'y tumataas? B. O ito'y bumababa? B. Ang blood pressure ay bumababa. Ang isang severe allergic reaction ay tinatawag na anaphylaxis o mas kilala rin bilang anaphylactic shock. Kapag na-shock ang katawan, bumababa ang blood pressure ng husto at kinukulang na ang oxygen levels sa mga cells ng ating katawan. May iba't ibang uri ng allergy tulad ng food allergy, skin allergy, drug allergy, pollen allergy at latex allergy. Kapag naging severe ang allergic reaction ng katawan, kung minsan maaari itong magdulot ng kamatayan kung hindi maaagapan. Ito na nga ang tinatawag na anaphylactic shock. Ang anaphylactic shock ay isang matinding allergic reaction na kapag na-trigger sa loob lamang ng ilang minuto ay maaaring makaapekto sa katawan ng tao at kapag hindi naagapan, posible itong maging fatal. Kung may history ang inyong pamilya sa iba't ibang allergy, narito ang inyong mga dapat malaman ukol sa anaphylactic shock. Karaniwang sintomas nito ay matinding pamumula sa balat o rashes, pagsusuka, hindi makahinga ng maayos, at pagtatae. Ito ay dulot ng allergy sa pagkain, gaya ng mani at seafood. Maaari ring dahil sa weather at mga allergens sa paligid tulad ng alikabok at pollens. Narito ang mga first aid tip na pwede ninyong gawin. Tumawag agad ng emergency medical services, kagaya ng 911 UNTV. Sabihin na posibleng ang bata ay may severe allergic reaction. Kung may kasama kayo sa lugar, iutos ito at huwag iwanang mag-isa ang bata o ang pasyente. Kung ang pasyente naman ay may dalang gamot laban sa kanyang allergy, agad itong ipainom sa kanya. Ipwesto siya sa komportableng posisyon. Siguraduhin din na may proper ventilation sa lugar. Kung namumutla ang pasyente, nanlalamig at halos nagkukulay asul ang labi, dapat nakahanda tayo na mag-treat ng shock, pahigain ng pasyente at itaas ang mga paa nito. Kung hindi humihinga ang pasyente, simulan ang CPR. Tandaan, kung ang bata ay inaatake ng anaphylactic shock, narito ang maaaring gawin. Una, tumawag agad ng emergency medical services. Ikalawa, painumin ng gamot laban sa kanyang allergy. Ikatlo, siguraduhing nakakahinga ng maayos. Ikaapat, kapag hindi pa dumarating ang emergency services, maghanda sa pag-treat ng shock. At ikalima, kung hindi humihinga ang bata, simulan ang CPR. Isang lalaki ang sinagip sa pagkalunod ang kanyang anak sa bahagi ng Cebu. Hindi na humihinga ang bata ng maiahon. Ang
Nakita ko ano na siya, kulay violet na. Tapos nakikita ko ng mga dito na ba, mga parang itim na ba. Buti na lamang at naka-attend ang kanyang tatay sa basic life support at basic first aid training ng UNTV News and Rescue Cebu. Kaya natuto siya ng pagbibigay ng CPR. Sinabihan ko yung asawa ko na tumawag ng emergency. In-apply ko na yung CPR na pang sa bata lang ba. Dito. Abangan ang mga pangyayari sa pagbabalik ng Lifesaver. Isang lalaki ang sinagip sa pagkalunod ang kanyang anak sa bahagi ng Cebu. Hindi na humihinga ang bata ng maiahon. Buti na lamang at naka-attend ang kanyang tatay sa basic life support at basic first aid training ng UNTV News and Rescue Cebu. Kaya natuto siya ng pagbibigay ng CPR. Sariwa pa sa alaala ni Junry Heredia ang nangyari noong October 26 sa isang resort sa Cebu City kung saan nalunod ang kanyang 4 na taong gulang na anak. Inimbitahan po kami ng birthday sa kaibigan namin sa trabaho. Gabi yun, may mga bata na maraming bata rin naliligo. Then kami, binabantayan ko siya sa tingin lang ba. Tapos nag-usap kami ng mga kaibigan ko. Hindi na namalayan ni Junry na napunta na sa malalim na parte ng swimming pool ang kanyang anak. May sumigaw lang doon na, uy, may bata na nalulunod. So tumakbo agad ako para i-check ko kung kaninong bata. Pagtingin ko, bata ko. Dali-daling kinuha ang kanyang anak mula sa swimming pool na wala ng malay at iba na rin ang kulay ng balat. Kinabahan ako kasi nang makita ko siya, dinala kasi from the pool, kinuha siya ng ibang tao, doon na nilagay sa flat surface. Pagdating ko doon, nakita ko ano na siya, kulay violet na. Tapos nakikita ko ng mga dito na ba, mga parang itim na ba. Yung mga ugat. Dahil wala pang tulong na dumarating, minabuti ni Junry na gawin ang CPR na natutunan sa pinuntahang UNTV First Aid and Basic Life Support Seminar. Tapos doon na-apply ko yung CPR. Una-una yung di ko talaga malimutan yung sinabihan ko yung asawa ko na tumawag ng emergency ng ambulance, kumuha pati doon sa guard. Kung may marunong mag first aid sa guard na well trained, tawagan mo rin. Yun ang sinasabi ko. Pero simula nun, in-apply ko na yung CPR na pang sa bata lang ba. Dito. Tapos may ano ba nun, habang nag-CPR, may ibang tao pa na pumunta sa akin, paalisin ako kasi siya ang mag-CPR. Yung kasamahan namin doon sa sa birthday. Tapos pumosisyon siya sa, dito yung anak ko, pumosisyon siya. Kung gano'n siya. Tapos sinabihan ko, ako na lang, itry ko na lang. At makalipas ang ilang minuto, ay naging matagumpay ito. Ano siya, lumuha ng tubig ba? Lumabas yung tubig sa bibig. Pinatagilid ko ba para lalabas yung tubig. Simula nun, para siyang nag-iba ng kulay ba? Dahan-dahan ng, naging normal. Agad na dinala ang kanyang anak sa ospital upang tingnan kung may komplikasyon at matapos ang ilang araw, balik na uli ito sa kanyang dating sigla. Una-una kong naalala yung sabi sa training namin na bago mag-CPR, tawag tayo ng emergency or yung ambulance. Tapos CPR ng bata, yung fingers lang, tapos yung ang tone is staying alive.
Kwento ni Junri, sinubukang kunin ng kanyang anak ang isang lobo sa pool, ngunit napunta ito sa malalim na parte. Dahil sa insidenteng ito, natutunan ni Junri ang kahalagahan ng pagkakaroon ng kaalaman sa pagsagip ng buhay. Last September, sumali po ako sa community-based training po sa 911. Tapos gusto ko lang sumali kasi I am a father, tapos may mga anak. Alam ko naman magagamit at hindi po ako nagkakamali. Kung merong mga free seminars na pwedeng magagamit, mas magandang umatin po tayo kasi di lang para sa atin. Wala akong idea sa ganon sa mga CPR. Yun lang yung sumali ako. At maganda yung sa training kasi di lang sa CPR pati yung sa mga wounds, mga baling buto, mga injuries, pati sa mga earthquake at typhoons. Pasalamat ako sa Diyos na naisalba ko yung buhay ng aking anak. Kasi kung kunyari hindi ako nakasali, wala akong idea sa yung sa basic training, sa first aid. Wala. Paano yun? Hindi. Ano na kayang nangyari? So, importante talaga yung may alam. Ano ang ibig sabihin ng acronym na CPR? A. Cardiac Pain Resuscitation. B. Chronic Pulmonary Revival. O C. Cardiopulmonary Resuscitation. C. Cardiopulmonary Resuscitation. Ang objective ng CPR ay i-resuscitate ang cardiopulmonary system ng isang tao. Dapat mapanatili siyang buhay habang naghihintay ng advanced medical attention. Paano kung bigla na lang hindi umiiyak, walang malay at hindi humihinga ang sanggol? Alam ba natin ang ating gagawin? Dapat bilang mga adult alam natin ang pagbibigay ng CPR o Cardiopulmonary Resuscitation sa isang sanggol. Kung nakahanda kang tumulong, narito ang tamang paraan ng CPR o Cardiopulmonary Resuscitation upang sagipin ang sanggol. Kapag hindi umiiyak, hindi gumagalaw, at hindi humihinga ang sanggol, agad na ihiga sa matigas at patag na lugar gaya ng sahig o lamesa. Iposisyon ang 2 o 3 daliri sa gitna ng dibdib ng mas mababa sa nipple line. Ang 30 chest compressions. Ulitin lang ang 30 chest compressions hanggang sa magkamalay ang sanggol o dumating ang tinawagang ambulansya. Tandaan, kung walang malay at hindi humihinga ang sanggol, gawin ang mga sumusunod na life-saver steps. Kung may kasama, magpatawag ng ambulansya. Subalit kung nag-iisa naman, unahin muna ang pagbibigay ng first aid. Ikalawa, ihiga ang sanggol sa matigas at patag na lugar. Ikatlo, isagawa ang 30 chest compressions hanggang sa magkamalay ang sanggol o dumating ang mga emergency medical services. Sa pagbabalik ng lifesaver, alamin ang mga gagawin sakaling ma-choke ang isang bata. At kailan ba malalaman kung nagkukumbulsyon ang isang bata at ano ang pwede nating magawa? Abangan ang mga yan sa pagbabalik ng Lifesaver. Lumalabas sa mga pag-aaral na mas madalas ma-choke ang mga sanggol kaysa sa mga matatanda dahil hirap pa silang lumunok at minsan ay nagsusubo sila ng iba't ibang mga bagay. Kapag na-choke ang isang sanggol, mabilis silang madistress. Kaya dapat ay alam natin ang gagawin upang maklear ang obstruction sa kanilang lalamunan. Narito ang inyong maaaring gawin kung na-choke ang isang sanggol. Kung may kasama, magpatawag ng emergency medical services gaya ng 911 UNTV. Subalit kung nag-iisa, unahin muna ang pagbibigay ng first aid bago tumawag.
iposisyon ang sanggol ng nakadapa sa iyong braso. Dapat ay mas mababa ng kaunti ang ulo kaysa sa katawan. Suportahan ng isang kamay ang leeg at ulo nito. Gamit ang pinakailalim o heel ng iyong palad, bigyan siya ng 5 back blows. Itihaya ang sanggol sa braso at gawin ang 5 chest thrust gamit ang 2 o 3 daliri. Ituloy lamang ang kombinasyon ng 5 back blows at 5 chest thrust hanggang sa lumabas ang nakabara sa lalamunan o di kaya naman ay mawalan ng malay ang bata. Kapag nawalan ng malay, ilagay ang bata sa matigas at patag na lugar gaya ng sahig o lamesa. Isagawa ang 30 chest compressions. Tingnan ang bibig ng sanggol kung mayroong lumabas. Kung mayroon, ay kunin ito sa pamamagitan ng hinliliit na daliri o yung tinatawag na finger sweep. Ulitin ang pagkakasunod-sunod hanggang sa lumabas ang bara, magkamalay, o dumating ang tinawagang emergency medical services. Tandaan, ito ang mga dapat gawin sa isang sanggol na na-choke o nabilaukan. Una, tumawag ng emergency medical services. Ikalawa, iposisyon ang bata at bigyan siya ng 5 back blows at 5 chest thrust. Ikatlo, kung nawalan ng malay, ilagay ang bata sa matigas at patag na lugar gaya ng sahig o lamesa. Ikaapat, gawin ang 30 chest compressions, tanggalin kung may lumabas na bara at ulitin ang mga steps na ito hanggang sa matanggal ang bara o dumating ang ambulansya. Ngayong flu season, isa pa sa binabantayan sa mga bata ay ang pagkakaroon ng sobrang mataas na lagnat. Kolokyal natin itong naririnig na kumbulsyon. Kaakibat nito ang paninigas ng katawan, uncontrolled muscle spasm at pagkawala ng malay ng bata. Ang convulsion ay isang uri lamang ng seizure. Nangyayari ito maging sa mga batang wala namang epilepsy. Sa mga panahon na uso ang iba't ibang sakit dulot ng infection at mga virus, mas madaling dapuan ng sakit ang mga bata na ang inisyal na reaksyon ng katawan ay ang fever o lagnat. Kapag ito ay lumala, maaari itong mauwi sa kumbulsyon. Sa mga ganitong sitwasyon, dapat alam natin ang gagawin sakaling ang ating anak ay magkumbulsyon. Kapag lumagpas sa normal na temperatura ng tao na 36.5 hanggang 37.5 degrees Celsius, ito ang tinatawag na fever o lagnat. At kapag umabot pa sa 40 degrees Celsius pataas ang lagnat ng isang bata, ito ang karaniwang kinukumbulsyon. Narito ang inyong maaaring gawin upang mapabuti ang isang batang may kumbulsyon. Ilagay ang pasyente sa komportabling posisyon. Lagyan ng ice bag sa noo, leeg, kilikili at singit nang mapababa ang temperatura ng bata. Kung wala namang bag, maaaring gumamit ng anumang bagay na pwedeng paglagyan ng yelo. I-monitor ang kanyang body temperature kung bumaba na ito pagkalipas ng ilang minuto. Kung bumaba na ang lagnat, bigyan siya ng oral rehydration solution upang mapalitan ang nawawalang tubig dahil sa lagnat. Kung hindi naman bumaba ang lagnat, ay agad na tumawag ng emergency medical services o kaya naman ay dalhin sa pinakamalapit na ospital. Tandaan, kung ang bata ay may kumbulsyon, narito ang maaaring gawin. Una, iposisyon ang bata ng komportable at pababain ang temperatura. Ikalawa, i-monitor ang body temperature. Ikatlo, bigyan ng sapat na tubig. At ikaapat, kung hindi umubra ang pangunang lunas, agad na tumawag ng EMS o dalhin sa ospital.
Sana po ay natuto kayo kung paano maiiwasan at kung ano ang gagawin sa ilang mga household emergencies na aming naituro. Mapapakinabangan ito hindi lamang sa ating mga tahanan, kundi saan man kayo abutin ng emergency. Abangan sa aming mga susunod na episode ang mga first aid na aming ituturo upang kayo ay laging handa. Ang kaalaman na ating pong matututunan pagdating sa paglalapat ng paunang lunas, siyang magiging lifesaver natin sa oras na dumating ang sakuna. Para mas matuto pa po kayo ng first aid at emergency preparedness, bumisita lamang sa aming YouTube channel at social media accounts. Tandaan, mahalaga ang kaalaman at abilidad. Para sa oras ng kalamidad, ikaw ay lifesaver.